Ma-vlog kita. Alex, Diyan ka na, tapos ano na lang kami ni Jay. Yan, tumara. Diyan ka na. Ba, ano ka ba? Dali na ka. Hello? Hello mga Beshi Cake! Welcome back to my channel! Mahulog ka. Ha? Papunta po kami ngayon ng Liptong dito sa Balabagon, Magneto, Albay. Hello mga kagilagi. Hindi man lang yung nagihan. Ay, mag-guide kaya ka mga ate. Kaya yan. Kaya mo ba? Kaya ko. Si mama niya ako. Mabait ako. Hello guys! Nandito kami ngayon sa Liptong. So Madi, anong masasabi mo sa lugar na pinuntahan natin ngayon? Ha? Rose, anong masasabi mo sa lugar? Be, anong masasabi mo sa lugar? Bravo. Sai, anong masasabi mo sa lugar? Malabog! Vic, ano masasabi mo sa lugar? Ikaw, ano masasabi mo? First time! Excited pa rin! Ah!
Mag-hi ka. Good kuya. Magtarang ka ma-welcome. Hello guys. Ay, si Thea. Prince, ano masasabi mo kay mami mo? Hmm? Ano nang alo yun? Mag-hi kayo. Ano masasabi niyo sa sa ligtong? Malipot. Ano? Malamig. Malamig. Ano, Prince, ang masasabi mo sa lugar? Prince, ano masasabi mo sa lugar dito? Maganda? Gusto mo umakyat sa cave? Oh. Hi, Rose. Ano masasabi mo sa lugar, Rose? Maganda ba? Oo. Yun guys. Maganda dito. Punta na lang kayo kung gusto niyo pumunta. Nagpa-cure na. Isa na naman pong araw ang lumipas nang wala kayong natututunan. Hanggang sa muli. Bye!